si Mayor Miguel Ike Ponce ng Pateros via Zoom. Mayor, magandang umaga po, Mayor Mike. Morning po, Kabayan. Magandang umaga po sa inyo. Totoo ba yun na kayo po ay tumatanggap na ng registration para sa mga residente ninyo na edad 12 to 17 years old? Opo, nag-start na po tayo. Ay parang pangalawang araw po ngayon. Ano? Inaayos pa naman natin, pero hindi pa po kami nagsisimulang magbigay ng bakuna. Inaayos pa po natin yung kanilang registration. Tsaka wala pa yata hong Moderna. Meron na ba daw ho? Meron na kayo? Wala pa rin ho. Yan naman ay maliwanag sa atin hong announcement sa ating mga kababayan na hihintayin pa rin natin yung tamang bakuna. Siyempre, yung pagdating. Inaayos pa lang natin ang registration. Oo, sa bagay yun. Nagsisimula na rin yung ilang local government na mag-registered ng age 17, 12 to 17 years old para mabakunan. Pero paano? Lahat ba ng 12 to 17? O may particular na ano? Yung pong willing, ano, kaya lang marami rin kaming hinahandang mga dokumento dahil kailangan din pumirma ng consent ang magulang. Ano? Ayun. At sila isasamahan din at to a certain point sa loob ng vaccination center para matiyak namin na talagang pumapayag po yung magulang dito sa pagbabakuna ng kanilang mga minordilag na anak. Kailangan ba magulang? Sa umpisa pagpasok po ng vaccination center, require po namin kasama talaga yung magulang. Kaya magiging dahan-dahan ito, Kabayan. Pwede yung lola? Pwede po, basta guardian. Meron naman po basta guardian, ano? Oo. Kahit yung eldest in the family, parang ganoon. Pwede po, Yun lang naman ang requirements. Yun lamang po. At saka syempre, yan naman po ay i-assess din ng ating mga doktor para malaman kung talagang sila ay physically fit. Wala silang problema, walang health issue nung para bigyan ko ng bakuna. Opo. Patero residence lang pinag-uusapan natin, Mayor, ha? Opo. Puro Pateros lang po ito. At siguro, kung magbubukas po tayo sa mga tagalabas, ay tsaka na po yun. Pag natapos na po yung mga taga-Pateros na 12 to 17. Oo. Pero habang iniintay ho ninyo na dumating ang Moderna, ay kamusta ho ang vaccination rate dyan sa inyo? Ay sobrang taas na po. Doon sa 80% na target natin, lagpas-lagpas na po kami ng 100%. Uy! Binabakunahan natin sa first dose ngayon na kababayan natin ay talagang unti-unti lang talaga yung mga nalalabi. Sa second dose po ay nasa almost 86% na po kami. Aba, ay konti na lang pala. Konti na lang po. Ay kung may dadating palang Moderna ay matatapos ka agad kayo. Puro 12 to 17 na lang po ang concentration namin pag dumating. Mga ilan libo ho yun ina-expect ninyo? Siguro po, between mga 9,000 to 11,000 po ng mga bata. Mga bata? Okay. Eh, kamusta ang takbo ng negosyo ngayon dyan? Sa ngayon po, siyempre, sumusunod din po tayo doon sa guidelines na pinapalabas ng IATF. Dahil kung tayo na under pa rin ng MECQ, ay kung ano lang po yung allow na negosyo under the MECQ, yun lang po ang tumatakbo. Yung iba naman, katulad ng mga barbershop, katulad ng mga recreational center, ay nakasarado pa rin po ito. Hindi po pinapayagan pa. Mm-hmm. Okay. Eh, in kaso ng COVID, tumataas ba o ano, babawasan kayo? Masyado pong mataas ngayon. More than 600 po kami, Kabayan. Ano? Aray, madami yun. At syempre, mayroon po tayong isang private hospital lang dito na overwhelmed na rin. At kami po ay talagang medyo nahihirapan din dahil yung isolation natin ay napakabigat kasi napakalaki po ng gastos namin. Ano? Kaya yung mga ibang plano pa ng national government na matatransfer ang responsibilidad po sa local ay talagang mahihirapan po kami dyan. Ano? Opo. Okay, Mayor. Maraming salamat po, Mayor. Ingat po. Sige po. Maraming salamat ulit sa pagkakataon na maglino tayo ng mga isyong ganyan. Kabayan, mabuhay po kayo at mag-ingat din kayo. Mabuhay din po kayo si Mayor Ike Ponce ng Pateros.